Labong na kayo. Sakit. Sakit daw. Ay, sarap po. Ayun na. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back again to my YouTube channel! For today guys, ang gagawin po natin ay yung alam ko na alam nyo na kung anong gagawin natin kasi nakalagay na po siya sa title po natin. Kaya guys, ipapakita ko po sa inyo. Challenge. Gugupitan ko po yung husband ko. At hindi ko alam kung maganda ba ang kalabasan sa paggupit ko sa kanya. Actually guys, lagi ko na po siya ginupitan. Pero, yung, anong tawag nun, yung 1 inch. Ang alam ko sa paggugupit ko sa kanya. Kaya ngayon guys, abangan nyo po at subaybayan nyo po ang gagawin ko sa husband ko. Kung maganda ba siya o hindi. Kaya guys, kung gusto nyo pong malaman kung paano ko po yung gagawin, please keep on watching. Wala ka sa basa mo? Kabalo. Yes, guys. Ito na po. Magsisimula na po tayo ng paggupit. Ayan. Masa madiri lang nga side, anak? Ano naman, dili pwede apilo ng babaw? Ayaw. Ay, tayo pagsugod na doon na. Hindi ka bahala, bantay na. Dili tayo sugod first. Ay, ayaw! Ay, God, look! Ay, sige. Kuhan ba? Ano, nakapas na. Habul, mani. Eh, sugat, sakit. Sige, ito daw. Oo. Hindi naman tayo pwedeng lumabas, so, magupit na lang po Wait tayo. lang. Ayaw pa na, sama lang ang gawin. Hindi mo guni siya makasama, good. Ito na siyang himuon, guys, nga kabayo nga mangitag mga babae nga kabayo. Nagkaroon na. Ayan, buhok na. O, diba? Ganyang klaseng, ano guys, o, gupit. Ayan. Kuhaan na kung yun. Ayun. Ayun. Ano? Labong na kayo. Sakit. Sakit daw. Ay, sarap po. Ayun na. Tapos mingod siya, so kailangan siya ikat. Okay. Di mo ko na sakit, good. Tingaot-tingang good ang puan. Ayun, ayun na. Ibi lang, ibi. Oh, inanara guys, mura na yung gusto nga tupi, oh. O, diba? Ang ganda. Ngani ni siya guys, mara siya kabayo. Kabayo nga. Ipabida rin niya. Paano na rin tanaw niya? Bi, ako rin hold lagi, kaya nakabala ka mag-listen ko. Katuloy mong kondis sa dalawang ka naman ito. Di. Anak ko, pili nila maka. Doon. O, so gustong magpagupit dyan, tawagan nyo lang ako. Igupitan ko kayo ng katulad nito na gupit. Ayan. Oh. Langgan. Hindi lagi na siya mukuhan. Ang pilay, oh. Ayan guys, oh. Ito po yung panggupit. Ayan. Wait lang.
Wait lang ulit. Kaya na agad ng paliran. O, diba? Ang ganda. Para lang siyang ano, guys, pato. Iwan eh, siya lang ni Din. Bot ni Barbera. Sa ano? Ang sunod kong gupitan, guys, si Kisses na naman. Are you ready, Kisses? No. Why? Ikaw gusto mo paggupit. Gupitan ko ni mo na nag-aaral. Gamitin sudlay niyo. Ano ba ba? Gamitin sudlay. Nang ano isang sudlay natin? Ay na lang. Patag sa kuwan lang. So, dali. Ito Ayaw. mong gupi. Dali sa kiling niya. Nakakami ko lang. Paano? Oh, see? Nice, oh. Ayan, guys, oh. Diba? Ang ganda. Ay, sa pupugahi, pugli-uli. At ang isa na naman. Ivan, stop crying, Ivan. Always crying, baby, ha? Stop mo. Hilok siya. Gusto mo ni nani ron ni Din? Oh. Nabatian ni. Kung di siya nakaon. One inch lang ni. Uy. Ayaw mo. Nabati. Go. Ayan guys, 1 inch po yung gupit niya. Inuna ko po siya dito sa kiliran. Ayan. Para hindi masugatan yung tinga niya kasi takot po siyang masugatan. So, Nay lang. Kalita. Panan. Hindi, di ka daog. Ganyan, 1 inch. Diba? Ganyan na po ang magupit, guys. Pag magugupit kayo sa husband nyo, guys, ganyan lang. Para kang nagsusuklay kasi... Ayaw, sakit ako. Kasi, ang ano guys, ang liit po ng... Ang tawag ito din. Ang liit ang gupit, guys, o panggupit para kung ano, pang baby. Sakit? Sakit yun. Ano na yan lang, ikalit na. Ayan. Magbayaran yun, makuha unan. Kaya gila ni Tina, nandito nga nag-music. Ako pini. Pakak na. Sudlaya mo, good sudlaya ba? Sudlaya na. Asis ako siya. Ngayon guys, gamitan muna natin siya ng gunting kasi hindi niya kayang gupitan kasi ang liit niya. Maliit yung pang guys, pang gupit. Kasi kami, bunto mo ba tayo yung pagpita? Mahal ba dani ba?
Hirap pala maging ano eh. Lupitera. Ano siya guys, pahakan na ako ni guys ha. Pahat na. Oh no! May kasako guys. May kasako akong misis guys. Oh, paano na eh. Nabungat, nagbuka eh. Yan guys, lapit tayong magtapos. Ito na ipahat mo eh. Kaya mo ni 9. Pangalan nag-battery ni. Ay. Pambuang. Inani ang kuan guys ha. Alot sa crazy. Bawal pa rin susi. Sa YouTube. Di mo guna na alam, guna hawanan pa maguna kay. Tas may kay mong buhok. Pwede siguro ni ano niyo, kung magamit ka ba? No? Pwede siguro ni, ang ano ba? Makatastok ka na namin. Na. Pada. Yang man ito slok. Ano, extension. Ako na kay, bili na yung bagay there eh. Ayan guys, tapos na. Ayun so tapos na ulit. Saan pa kayo? Libre lang naman ito, walang bayad. Ayan. Salit lang dito. Ano yun? Ayan guys, malapit na siyang ano, matapos. Yan, para ka lang naglalaro. O, diba? Ang saya. Kogot na ito. Yan. O, diba? Ang daling magupit. Lagay mo yan. Tan-tan! O, diba? Ayan. Dito mataas. Ito. Nga akong itupihan guys, nga. Oh, diba? Ang ganda. Oh. Ayan. Hindi mo na kailangan pumunta ng parlor guys. Mag-DIY na lang kayo. Oh, see? Ang ganda. Oh, ayan. Oh, may ano pa dyan. Natira. Isa naman. Oh, ayan. Oh, diba? Oh, ayan. Oh, ang gwapo ng husband. Ang ganda ng gupit niya. Oh. Ayan. Kaya guys, yun na po. Tapos na po. Ayan guys. Ito na po yung pagkatapos ng gilupit ko po sa kanya. Ayan. Diba guys? Maganda. May ano pa. May mga tubig-tubig. Kasi pinaligo ko po siya guys. Ayan. O, diba? Ang ganda. Oh, ayan. Para lang ano guys, para lang ano, pinaglaruan ko lang yung buhok mo. Oh no! Ayan guys, oh, diba guys, ang ganda. Oh, ayan, hindi ka na kailangan magbayad pa sa parlor, magpa-parlor ka kasi ang mahal naman. Hindi ko alam kung magkano, basta mahal siya. Oh, ayan, tapos na. Oh, ayan, diba, ang gwapo na. Oh,
Makahanap na to ng mga madami pang mga ano, kabayo ng mga babae. Ayan guys, so ayan guys, tapos na guys. So guys, thank you for watching and see you by the next vlog. And guys, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget to click the bell button para maraming kababalaghan sa mga bago naming mga videos. Kaya guys, thank you so much. Bye!